Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam. Halina at magluto ng napakasarap na Tokwa recipe. Gagamit tayo dito ng bell pepper, red and green. At gagamit din tayo syempre ng main ingredients natin, ang Tokwa, 5 pesos isa. Ito, kinat ko into 8 pieces. Tapos, ikakat din ng pa-triangle. So, depende sa inyo kung gusto niyo. Ako gusto ko lang maging triangle. Next, ipiprito natin ang mga tokwa. Pag nag-yellowish na, babaligtarin natin. Hindi naman natin kailangan yung golden brown talaga kasi maluluto pa to mamaya. Okay lang na medyo mag-yellowish yung color niya. Hanggang dun lang. Then, hanguin natin. Ito ang second batch ko. Gawa tayo ng sauce. Water. Soy sauce. Oyster sauce. Brown sugar. Pwede rin naman ng white sugar kung anong meron kayo. Paminta. At haluing mabuti hanggang matunaw ang ating sugar. Sa pinagpituhan ng ating tokwa, ilagay ang bell pepper. Haluin natin to ng 30 seconds lang sa malakas na apoy. Hiniwa ko din ng pa-triangle. At ilagay natin ang white onion. 30 seconds ulit. At tapos na, 'di ba? Next, ang bawang ay ating igigisa. Isunod ang red onion. At ilagay na ang ating soy sauce mixture kanina. Hayaan natin itong kumulo mga 2 to 3 minutes. Lagyan natin ito ng cornstarch slurry. Ito ay para mag-thicken ang ating sauce. Unti-untiin ang paglagay. Kokontrolin natin para makita natin yung lapot na gusto natin. So, uubusin ko na ang aking cornstarch slurry. Yan. Hayaan nating kumulo para mapalapot pa at maluto ang cornstarch. Yan. So, since malapot na, ilagay na natin ang tokwa. Diba? Ang ganda ng shape niya. Maiba naman. Haluin natin hanggang sa ma-coat ang tokwa ng sauce. Simmer natin for 1 minute para ma-absorb ng tokwa yung sauce natin. After 1 minute, ilagay na natin ang ating mga gulay. At
i-off na natin ang stove. Mga ka-MU, alam ko magugustuhan nyo ito. Ang sarap niya is yung manamis-namis, so nagtatalo yung tamis at alat. At napakasarap ng mga gulay kasi ang crunchy pa. Mas mainam kung dagdagan ninyo ng bell pepper at yung ating white onion ay crunchy pa. Enjoy mga ka-MU, God bless! Please follow me sa ating mga social media account. Meron tayong YouTube, Facebook page, Instagram, Twitter, and TikTok. God bless everyone!